Si nanay. Taga saan kayo, nay? Antipolo City. Antipolo City. Kaya daw po siya umiyak sa January 4, 2024. Bakit ba kayo umiyak, nay? Natutuwa. Nasasayahan po. Dahil nakalakad na kayo. Hirap niya paglakad po. Ginawa yan ni Papa Jesus kasi ngayon, bagong araw, bagong buhay. Okay, nanay. Lagi ko lang akay apo. Tawa kayo. Wala yung iyak. Antipolo kayo, no? Antipolo. Pangalawang punta na po. Natutuwa ka. Dapat ang matutuwa, hindi iyak. Dapat matawa. Kayo naman nanay. Naiyak saya, sir. Maiyak si nanay kasi nakalakad na siya. Follow-up check-up nyo, di ba? O kasi yung unang gamot yan, matigas eh. Hindi, yung unang gamot to, yung migraine kong nawala. Kilala siya mga maintenance po ako. Oo nga pala, ang una palang ginamot namin yung migraine nga pala niya. Migraine? Migraine. Yun. Yun ang unang sakit ni nanay. At saka high blood. High blood. Ngayon, pinabalik namin si nanay para ma-circulate lahat yung dugo niya kasi nga bagong bukas pa lang yan kaya hindi namin pinwersa. Ngayon ay Kailan kayo nagpagamot? December? November 13 last year po. Last year, no? Last year pa kayo nagpagamot? Yes po. Tapos ngayon lang kayo bumalik? Opo. Wala naman po kayo sinabi kasi nung bumalik kami. Wala ba? Wala po. Sabi niya pag okay na yan. Nawala naman po yung lahat ng ano niya. Nawala na lahat. Tapos, ito na lang po yung ano niya, yung nahirapan siya lumakad ngayon. kasi hindi naman yan ang pinagamot mo sa amin dati. Hindi po. Migraine niya, ulcer at saka Ngayon wala na maintenance. Wala na po siya. Ay, salamat sa Diyos. Thank you, Lord. Nahirapan lang po yun kasi hindi nga siya nakakapaglakad-lakad lagi. Masaya na ako. Alignment ka pa rin. Tapos ka na alignment na, no? Hindi pa po. Balakang pa, hindi pa tapos. Sige. Ay, kung masyadong manadyak ng jack, tamo yung asawa ko. Lakad, Nay. Tingnan natin kung ano na. Dahil na biomechanics ka na. Huwag ka nang iyak, ha? Ten. Anong pinakaibang lakad nyo, Nay? Sige. Palakpakan mo ang sarili mo. Yehey! Masaya na ako doon kay ate. Kasama mo yun, di ba? Yan. Magkapit bahay kayo. Yan. Pati ito yung nanay. Kapatid mo ba to? Anak mo siya? Ibig sabihin, apo mo na yan? Bakit hindi mo kamukha? Kaya anak mo pala to. Si Lola. Ba't ganun, Nay? Parang mas... Akala ko magkumari lang kayo. Nanay mo pala to. Parang hindi halatado, no? Ganda talaga si Lola. Sinaunang mga matatanda kasi to eh. Hindi ko talaga na-expect na lola mo siya. Akala lang ko kaibigan siya ng nanay mo, kaibigan lang, mga kumare-kumare. Akalain mo anak niya pala yun. Paalam, nanay. Bye-bye. Bye-bye na. Iyakin. Hindi ko sinaktan ko lang yung mga kaway nyo. Okay. Taga saan ulit kayo? Antipolo? Sige, salamat. Bye-bye.